Samantala, nagkabitak-bitak na rin ang ilang palayan at taniman ng sibuya sa ilang lugar sa Oriental Mindoro. Ang bayan ng Bulalakaw nagdeklara na ng state of calamity dahil sa lawak ng epekto ng El Nino sa lugar. Tutukan sa report ni Hazel Alviar ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Desyembre noong nakaraang taon raw nang magsimulang maramdaman ang epekto ng El Nino sa ilang lugar sa bayan ng Bulalakaw sa Oriental Mindoro ayon sa Municipal Agriculture Office. At nitong lunis lang, February 26, nagdeklara na ng State of Calamity ang Bulalakaw LGU dahil sa lawak ng epekto ng El Nino. Nagkabitak-bitak na ang mga palayan at taniman ng sibuyas sa labing limang barangay sa bayan. Pinakaapektado rito ang mga barangay ng Nasukob, Kambunang at Mawaw. May mga irrigation system naman daw sa bayan. Ang problema, halos matuyo na ang mga ilog na pinagkukuhanan nila ng tubig. Nakipag-ugnayan na raw ang LGU sa National Irrigation Administration at DPWH para makahanap ng mapagkukuhanan ng patubig. Ang problema po doon ay water source. So immediately po ay nag-deploy po ang pamahalaang panel dan nang po mga taga provincial engineering office para alamin po kung saan po exactly uh, i-deploy yung uh, backhoe po na kailangan nila para maka uh, pag uh, dig up po sila ng additional na water source. Mahigit tatlong daang ektarya ng taniman ng sibuyas ang apektado. Mahigit limang daang ektarya naman sa palay at mahigit siyam na raang magsasaka. Nangangamba na rin daw sila sa maring epekto nito sa mga tanim na sibuyas. Bulalakaw is the only municipality that plants onion in the whole province of Oriental Mindoro. Pag nagtuloy-tuloy po yung ininyo, ang mangyayari po sa mga sibuyas na tanim ng farmers, hindi po siya bibilog. Na katulad ng expect tinatawag natin na pickle size. Bukod sa bayan ng Bulalakaw, apektado rin ang labing apat na barangay sa bayan ng Mansalay ayon sa Provincial Agriculture Office. Labing dalawang barangay dito ay mga ektaryang taniman ng mga palay habang dalawang barangay ay mga ektaryang taniman ng sibuyas. Nakipag-ugnayan Department of Agriculture sa pamalang panlalawigan para sa ayudang ipamimigay. Bukod sa tiglimang libong financial assistance sa matatanggap ng maapektadong apektadong magsasaka, magbibigay rin daw ang DA ng 29 million pisong halaga ng solar water pump sa bayan ng Bulalakaw. Magpapatayo rin daw ng 40 million pisong halaga ng cold storage facility ng mga Sibuyas. Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Hazel Kawaing Alviar nagbabalita para sa GMA Integrated News.